Hey, what's up mga ka-trip? Welcome back to my channel. Welcome to Ransem TV. At sa gabing ito mga ka-trip, narito tayo sa Rockwell dito sa Makati City, kung saan alam nyo naman kapag night hour, makikita nyo yung ganda ng mga buildings na may mga lights. At i-share ko sa inyo yung mga lights dito around the Rockwell. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, so please subscribe na, i-click mo yung bell na yan para ma-notify ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. Paki-like, share, comment lang ang vlog na to kung itong mga content na ganito ang gusto mo mga katrip. As I said mga katrip, pasyalan natin itong Rockwell City dito sa Makati. Pasyalan natin ang mga nag-iilawang mga buildings sa front and back, side by side. I-share ko sa inyo. So, napaka-peaceful ng lugar na to. Kung milyonaryo ka lang, kung may pera ka lang, sarap kumuha ng condo rito. Kasi nga, napaka-peace ng area. So, let's get it on mga katrip. Puntahan na natin at pasyalan natin itong Rockwell. Pero bago po yan. So, yun, nakikita niyo mga katrip sa likod ko. Yan, ganyan ang aking i-share sa inyo. Ang mga buildings dito na talaga namang napakataas. So, tara! Hindi na ako magtutumpik-tumpik pa, pasyalan natin itong Rockwell dito sa Makati City. Let's get it on mga katrip. A few moments later.